Nagawa mo na ba ito sa kasaba? Kung hindi pa, tara wala na pa tumpik pa dahil ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng suman kasaba. Tara simulan na natin. Bumili tayo sa tindahan ng mga kulang-kulang ng mga 550 grams ng kasaba. Tanggalin natin yung magkabilang dulo at balatan ito. Mapapasin nyo dito sa balat na ating kasaba ay eh, talaga may pagkamakapal ito at napakadali na itong balatan guys. So hiwain lang ito sa gitna at uh, ayan, sasama naman yan automatically. So, tandaan natin guys, ha, meron itong core sa loob o pinakamatigas na parang fibrous dito sa ating kasaba, So, yon ay hindi natin iyon i-include dito sa pag-grind ng ating kasaba, O kahit wala naman kayo dito, pwede simple pang kahit ay okay na naman din para make sure na ito ay pino. Next, ay kailangan talaga na tanggalin natin yung water content nito. Gumamitlan tayo ng malinis na towel at lang ito ng mabuti hanggang sa mag-dry na yung pinaka-pulp ng ating kasaba. At alam ko naman syempre mga OFW na hihirapan kayo makabili ng mga fresh na kasava sa tindahan at nakakabili lang kayo ng uh, mga frozen na uh, grated ng kasava. So ito ay uh, in, in, in cups ko. Nakakuha tayo dito ng mga 2 cups ng wala ng liquid content. Next sa ating gagawin ay uh, ilagay na natin yung ating asaba sa bowl at ilagay natin dito pagsamasamahin samahin yung mga dress pang ingredients. Syempre haluin na natin ito hanggang sa mag -well blend at i-divide ito sa dalawang bowl. Sa isang bowl ay leave it as a classic at yung isang bowl naman ay maglalagay ako dito ng ube essence or kahit pandan essence guys. Okay naman din basta kung ano yung gusto nyong gamitin. At ating pambalot nga pala dito ah, syempre, ay syempre ang ating banana leaves. nalinis ko na yan at kailangan syempre ay pasadahan natin sa apoy para maging flexible pa ito. So guys ha, dito nga pala sa ating suman ay depende na sa inyo. Kung sa isang suman, ilalagay nyo isang kulay or dalawang kulay. Pero dito, uh, pinagsama ko yung dalawang kulay. Sa tagi-isang kulay ay gumamit tayo dito ng isang scoop ng 1 tablespoon. So in total, 2 tablespoon each scoop dito sa isang suman. At alam ko naman, maraming magtatanong, Mama Shirley, bakit ano, pa-circle naman yung banana leaves na ginawa mo? Actually, guys, uh, ano lang yan, mga, tira kong mga banana leaves, yung mga nakaraan natin nga, uh, pang kakanin. So, talagang pang mold lang yan ng mga parang pang puto-puto. Kaya lang yan talaga yung pinakalas kong pambalot na nakalagay sa freezer. Kaya no choice na si Mama Shirley. At syempre kung wala naman na ba banana leaves, papadyan naman tayo mag-try dito sa ating foil. Pero talagang I highly suggest na gumamit tayo dito ng, foil, ng banana leaves instead ng foil kasi baka may mga reaction doon sa ating pagkain. Again ha, nag-try lang talaga tayo dito ng foil ay kung talagang walang-wala talaga kayong banana leaves, pwede tayong magpatong ng parchment paper dito sa ating foil at saka nating bilutin. At syempre, bago natin ito steam, make sure na napakuluan na natin yung ating tubig over high heat at kapag nakita na natin itong kumukulo, hinaan na natin yung ating apoy to medium heat Tsaka natin ito isalangin at steam ito for 45 minutes. O, diba guys? Napakadali. Pwede po pwede, pwede rin itong ibenta. At nga pala guys, syempre yung mga suman ay hindi yan kumpleto kung wala ito yung mga side uh, dishes. Katulad ng uh, budbod, uh, latik. Pwede rin kayo gumawa ng uh, ano ba yun, coconut sauce. So, dito sa video na ito ay hindi ko muna maituturo yung ating paggawa ng coconut sauce. Pero napakadali lang yan. Brown sugar at ng ating coconut cream. Coconut cream, kakanggata yung unang piga. Pagsamahin, pakuluin. At uh, ayan, napakasarap na guys. And now is done our balinghoy or cassava suman. Hi guys! Kain na po tayo. Wala na pang tupik pa. Pero bago to, ay syempre, gusto ko munang ipakita ito sa inyo na sa full natin, ginawa sa mga walong option na banana leaf. Ganun din pala guys. Wala namang difference. Ito yung white na ginawa natin. At yung purple. Uh, pero syempre yung pinaka aroma ng banana leaf. Eh yun ang magkaiba. Yun ang pinakamalaking difference din talaga. Tignan nyo yung kulay. Mas matingkad ang kulay nito. Ese sa dito sa banana leaf. Okay. Kain po tayo. Wow. Ang kunat. Hmm. Natuluto yung loob. Tamang-tama -tama yung 30 to 45 minutes sa akin itong steam. Ayan po tayo. Wow. Guys. Mmm. Grabe. Wow. Yung sauce pa lang. Alam mo yun, yung sauce pa lang talaga. Merienda ng merienda na ang dating. Alam mo yun? Tignan natin yung walang sauce para naman ma-appreciate natin yung balinghoy. Perfect. Hindi matamis. Talagang, hindi niya na... Tawag ko ba, guys? Minsan, pag nagpapaliwanag ako, hindi ko ma-express na mabuti, pero napakasarap. Napakasarap. Kahit walang sauce, ito naman, mag-i-stand out talaga siya. Kahit walang sauce. Hmm? Boy, sira ang diet. Next. Ito naman, kain po tayo. Ang texture niya mukhang okay naman. Ganun din. sus, kain po tayo. Wala ko masabi. Talaga. Wow, wow, wow. Ayan po guys. Hanggang dito na lang. <laughs> Ang sarap. Thank you guys. Thank you, thank you sa pananood dito sa ating. Ang sarap. Grabe. And see you soon. Bye! Kung meron kayong request, pakicomment na sa comment box section.